guys, birthday ko ngayon. Ako ang mag-intro. Very good. Kasama namin si Mama. Mami Dragon. Mami Dragon. Kasama ko si Mami Dragon. Si Mami Si Dragon. Aisha. Hi guys! Si Juan. Hello Si guys. Ligaya. Hello po guys. Si Jingjeng. Hi guys. Si Paseng. Hello si guys. Je- Hi Jeje. guys! Okay. Sino yung nasa taas pa? At syempre sa Ate Greta, hindi kita. Si at saka si Bonso, si At camera saka guys. si Bonso. Bago si Chacha. Hello po! Ay, saan ba si Chacha? Ayun. Tindag ka dita. Tindag ka lang dyan. Tapos, Yan guys, bali ngayon magse-celebrate lang kami ng kaarawan ni Papa. Nadali lang po yung paghahanda dahil linantay namin si Ate Greta. Simpleng celebration lang to guys. Dahil bawal lang masyadong maraming bisita. Crowded po. Kaya Team DFL po yung mga recent na bisita namin. Yeah. Sana Let's go mag-enjoy guys. ang Sama lang buong guys. team. Abangan nyo rin guys yung palaro namin guys. palopso. Yan. Happy birthday Papa! Happy birthday to you! Okay, let's go! Tara guys, kainan na agad. Guys, ganito po yung magiging itsura ng tinanim naming dragon fruit. Yan. Bali, ganito po yung tinanim namin, yung pinakapuno. Ito na yung supling niya guys. Yan. Bali, 4 po ang itatanim dyan. Bawat side. Yan, parang buhok siya guys na nakaganon. Ito na yung mga sangan. Papansin nyo po, mag-isa lang yung supling na to. Kasi kinakat po namin yung mga tumutubo dito sa mga gilid-gilid. Dito na kami nagpapalago sa taas. Ito guys, so may bunga na yan. Pero konti pa lang kasi sila ngayon eh. Kapag tag-ulan yan marami. Ito guys, may flower buds. Yan. 1, 2, 3, come on! Panginoon, namin Diyos. Magalang kami mapitagang lumalapit sa iyo. Naghahandog ng maraming pagpapasalamat. Sapagkat minsan pa sa pagkakataong ito, muling nahayag ang iyong kabutihan, ang iyong kagandahang loob sa lingkod mo. Ngayon, pinasapit mo siya sa kanyang kaarawan. Isang dakilang bagay ito para sa kanya. Kahayagan ng iyong pagmamahal, ng iyong pagkalingat awa, ng iyong habag sa iyong lingkod. Ama, ang hiling namin sa iyo ngayon, pakibasbasan mo sana ang lingkod mo, na ngayon pinasapit mo sa kanyang kaarawan. Ibiyaya pa sa kanyang mahabang buhay, ang maraming kaarawan sa kanyang buhay, ang kalusugan ng kanyang pangangatawan, panglalong magamit niyang buhay at lakas, lalo na po sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Ginoong Jesus, tumatawag kami sa iyo. Basbasan mo sana ang hinirang mo na ngayon sumapit sa kanyang kaarawan. Anumang mga kahilingan niya, maging ng kanyang mga mahal sa buhay patungkol sa kanya, mahabag kang ipamagitan sa Ama at manaway ipagkaloob sa iyong hinirang. Pangalan po ng Panginoong Kristo. Happy birthday to you. How old are you? Ilang taon na pa? Ilang taon na? 46. Ang bata pa? Batang bata. Nasa bingo pa. 64. O, kain na na! Sige, kain na!
ang lasa niyan. Saan? Yan guys, may ice cream din si Master Dragon para sa mga bata. Pero aapat lang yung bata. Anong flavor yan? Cookies and cream. Yan guys, ang team DFM. Ice cream guys. Kikipila kami guys. Humingi sila ng ice cream. Kanya-kanya na lang. Cookies and cream. Sawa yung mga ano talaga. Matigas. Kaya ako magkano. Ako na. Bilisan nyo, katulo na. Punay na rin yung lagayan mo, Alec. May yelo doon. Kami-kami lang guys ang ano, bawal ang maraming bisita. Galabas ang hangin. Yan oh. Good luck, sana wag maghangin. Hindi ko kita. Tanggalin mo muna. Kita yan. Paano nag-ano ka? Nag-ano ng kalabaw? Natural na, normal nga. Hangin sana, malakas ba? Doon ka kay baka. Ay, mag-abang kayo sa dula. Bakit ka dyan? Eh, di maglipad! Palpak na! Di maglipad! Oh, charot lang yun. Ang kinabaw. Ginawa niya na ang galing nila nila. May mabidi. Papa, anong masasabi mo? Salamat sa mga anak ko. Pasensya na guys, sila yung nakayanan namin. Oh, ilan lang yan. Oh, tayo na. Pero kukunin din nila ito. Pantay dapat. Bali, ano guys, ang gagawin, paunahan po ng paghihip ng kandila. Kung sino unang makakamatay ng kandila, siya po ang panalo. Yun na, bawas na. Ano ang bawal gawin? Mama, mukha. Dapat nakaganyan lang po sila. Stay lang. Pantay-pantay kayo dapat guys. Pantay-pantay kayo. Gano'ng kalayo ang mukha? Pag naglakad, hilahin natin. Sige, papakilala. Papakilala natin muna natin mga players. Si Unsa. Hi guys. Si Kuya Ulan. Hi guys. Si Alex. Si Akil Marcel. Si DJ Carl. At si Andres. Pangit namin! Doon sa TV, ganyan ginahilagin yung kwam. Ginahilagin para magpangit siya. Para magpangit ka, ka dyan natin. Doon sa TV, ganyan. Lain din yung isang. Hindi ako makaano dito. Baka matulog yung... Allah, tulauna. Okay. Sige. 1, 2, 3, go! Go! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Again! Dito ka!
Okay guys, ready? Ayan guys, meron na naman tayong games. Ganito nga lang. Hoy, yung mga bata mag-usod. Hindi mo kasi kindalan sila. Yan, ganyan din. Oo, wag lang. Paano pag hindi na-shot? Paano pag nalaglag? Ay, magbaliktad yung baso namin. Paano pag nalaglag? Pag nalaglag balik. Balik na ulit. Paano kung doon ka nalaglag? Parang ano lang yan, parang ano ba yung tawag doon? Sa craze. Parang Ano ba kalabate. yun? O, game. Pwede magpa? Ayan. Hoy, hindi pwede. 1, 2, 3, go! Oh. Go! Balik! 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 Hawakan mo! Balik ka daw! Huwag ka kasi magtakbo! Balik! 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 Wag! Ulit! Huwag ka magtawa, lulupasing! Na-shot mo. Kuya, mo pala! Kuya, ali! Kuya, ali! Ipiligin nyo magano no? Yan! Okay, shoot mo yan. Balik! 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 Hindi naman. Bilisan mo. Ako na kaya lang kaya lahat. Palisan. Basic. Balik natin! Nalaglag! O, diba? Bakit ikaw na naman? Ba't ganon? Iba-iba na. Ay, kadadaya. Yan! Boy, bakit kaya? Wait! Ba't ganon? Wala na yung challenge eh? Oh, balik. Kaya nga. Wala eh. Iba-iba man na. Dapat kailangan na. Yung hindi nag-shot, wala ang premyo. Wala, sige, kisan mo na. Ano natin na yan eh? Ay, pinaknak ko tayo yung dala ko. Ay, balik. Kanila, bilis! Baya! Guys, Ala, nahulog! Ala! nanulog, log, log. Yung matulis ang ngipin. Ate Juan, last na parehas! Dalawa. Pakilala ko muna ang ating mga players. Si Pachay. Hey guys! Si Eunice. Hi guys! Hi guys! Si Balong. Si PJ. Guys! Si Charles. Hi, guys. Okay. Lalo na makita ilang ayaw. Okay. 1. Oh, walang hawak ang kamay. Wait lang yung kamay nasa likod. Baba yung kamay long. 1, Mahirap 2, magunan. 3, Go! go.
Kailangan makain, ha? Ibalik sa no. Nga mo kasi. Oy, kadaya nandun na. Wala, dampot. Ibalik sa no. Malapit na bigay. Nga mo kasi. Mukha mo yung bunganga mo eh. Ibuka mo. Pag malapit na yun. Naglag na. Ibalo. Ibalo. Ala, nakala. May teknik ka, ha? Ibago ka ba yung timba? Ay, nabali pa. Dulo pa. Nabali pa yan. Nes! Malapit na, Nes! Kindat na. Kunting kindat pa. Yan na! Naglag pa. Kunting kindat pa. Naglag pa. Yan na, Charles! Panalo na si Charles! Much later. And guys, maglalaro kami ng patentero! Dito kami guys matutulog sa kubo dahil mainit sa bahay, laging brown out. Maraming lamok. Kaya dito kami walang lamok, malamig pa. Pwede pa maglaro. Halika kasi. Kasali yan si PJ. Taga-ano natin yan sa PJ kasi maliit eh. Saan ba yung guhit ko dyan? Sa harap ka, PJ. Mantaya ka lang ng ganun o. Harangan mo lang. Ganun o. Galing. Kung nandyan yung isa, nandito yung isa. Para ma-experience din guys itong mga bata kasi puro cellphone. Ito, puro cellphone ang alam. Diyos ko. Wala nang alam na laro ang mga kwan na laro. Mga sinaunang laro. Puro ML. Ngayon, magpatintero kayo ngayon. Madami kasi kaming nakain guys, kaya kailangan matagtag. Matagtag yung kinain namin. Tapos magic chain. Dito pa o. Sino magkakakampi? Doon ka siya. Ikaw leader eh. Bato, pick. Ikaw dahan-dahan. Bato, pick. Na! Talo ako. Ano yan? Ay, ako ba talo? Oo. Ano ba yan? Karayom kayo din na talo. Dito ako kay siya. Oo. Sige. Okay naman ni Alec ate. Hoy, bakit ako? Hoy, ikaw na Alex, mag-video. Dali na, tatlo kami. Ayan pala, sakto. Hindi, sakto. Bato, pick. Paano si PJ? Bato, pick. Bato, pick. Tatluhan na lang tayo. Talo ka. Ikaw ang talo. Sa amin. Doon ka siya. Dito ka Dito ang talo. Oh my God. Apat yan o. Sa gitna pa. Hindi yung nandito na lang. Pag nakalampas. Ayaw na! Na doon. Ha? Ako dito sa unahan. Basta pag nandun na yung dalawa, wala nang papasok dito. Tatakbo ako doon. Okay. Doon na kayo, pwesto. O, diyan din ko sa gitna isa. Pag nakapasok na sila lahat, tatakbo na lang ako doon sa dulo. Saan ba yung guwe? Tani. Tapos dito, tapos dito. Diyan ka lang dapat. Dapat hindi ka nila mataya. Dapat ni Okay. 1, 2, 3, go! PJ. Oh, sige, hindi ka magpasok dito. Magpasok ka na. Tatayan ka na tita mo. Bawal ka nang lumabas kapag nakapasok. PJ, tayain mo sila magbalik. Hindi na. Dito ka na. Dapat makarating ka sa Maliit dulo. yung ano nyo. Kamot-kamot siya. Ay, ano si Chacha? Okay. Halika na, PJ. Pasok na. Pasok kasi. Sa unahan. Ako Cha, palit Cha! Ganun na pala eh. Ay, si Pilpila yan. Si Pil. Sabay na madali ang marunong. Ay, sa pag nakalingon daw. Ayos, galing ng coach ah. Duga. Wala eh. Bakulong na kami eh. Hindi ako. Busog ko pa rin siya. Okay. Busog ka na!
Dito, PJ, oh. Dito, diretso ka na dito. Mamaya. Dito ka, PJ, ah. Dito ka magtakbo. Hindi ko daw magdaan. Doon ka magtakbo kay Ate Joanne palabas. Charles, sige. Charles, dito ka, Charles, oh. Huli, ah. Sinalubong mo naman yung magtaya sa'yo, eh. Hindi niya man gingana. Hindi niya kasi alam. Dito ka na. Alam mo na. Sa dulo. Dito ka na. Okay. Ako bahala. Ay, na, hindi ka mapigay. Ay, yung guhe. Doon ka kasi magpasok. Hindi na corner na kami. Pero yung may basa. Hindi naman ako pwede magtaya eh. Ganun ba yan? Oo. O, di mo magtaya eh. Nako, tatlo na kayo. Hindi ako pwede magtaya. Doon ako pupunta. Okay. Diyan sa mag-arit-arit. Mag-arit-arit. Takbo dyan! Takbo! Nakalabas yung ako pala eh. Ano hinintay niya ikaw? Hinintay niya pa. Kasi alam ko sino magkakakampi. Paano pa yan? Alam ko sino kakampi ba? Kami ang kakampi mo. Okay. PJ, pag natalo ano ah? Hinihingal na ako ah. Oh, usok dito sa ilalim ang talo. Usok dito sa ilalim. Takbo! Ano, kala mo? Kala mo ha? Bilisan mo! Kailangan hindi kita mataya. Makulong na kayo sa kuryan. Ano ka tawag doon? Palugit niya kayo. Palugit nga, palugit. Palugit. Oh. Palugit. Makatartaray nga sa ano. Palugit na, palugit. Pati makalusaw. Aray ko. Hindi na malay din. Pagbigyan mo rin eh. Dapat may minuto to kay para talo agad eh. Paano ko tiduwan? PJ, takbo na rin! Takbo! Wag! Natakbo! Tatayain ka dyan. Wala, buwit ka na rin. Takbo! Wag! Bakit nakapaka? Takbo nga lang siya. Ay, yun na si Pingo na! Kaya si PJ. Oh, tapos na. Sa Bukaro naman. Tayong ganon. Wala, parang yan na lang ganon. Galay, kapit-kapit. Baka bagkakin. Ganyan mo muna yung bahay mo. May pilay pa na. Ikaw, Ged. Paano pag nakabitaw? Ayun ang talo. Huwag ka magbitaw. Talo. Huwag ka bibitaw. PJ ako ay. Butong mo pa diyan. O kaya maghiwala yun. Baka yung braso ni PJ pupunta kayo. Pag nakabitaw, kukuha kami ng isa para dito sa amin dalhin. Hanggang sa isa ay, dapat may guhit yun, di ba? Ayan o. Ito, dito pa ganyan. Yan. Yan. Ayan yung guhit. Oh, wait lang. Cha, kataya mo cha. Hindi ka sa guhit. Walang lalagpas yan. Pag nakalagpas? Pag nakalagpas, anong mangyari? Magkuha kami ng isa sa'yo. Wala pa, nakahilahin na kayo. 1, 2, 3, go. Hindi kaya ni PJ. Dito na sa gitna ko dyan. Dito ko lang yung isa dyan. Happy Joan. Kasi ano, baka magkapit kalas siya. yung buto niya. Magkabitaw siya eh. 1, 2, 3, go. Talo pa yun. Wala ka pa.
nakakuha nang pumasok yung isa akin. Wala eh. Tulo kami. Uy, lang yung para ano. Nadaganan. Baka mamaya matumbuan kami. Laksan mo rin paghila eh. Yan. Wala pa. Yan. Trigong. Yung tuod ko. Talo kayo ah. Wala pa. Hanggang sa walang nakukuha. Dapat makadala kami dito ng isa. Yung tuod ko ah. 1, Wait lang. 2, 3, go. Ako muna tigisa. Tigisa. oh, pasok na. Pasok na. Dalawa na lang kayo. Dalawa mo kami. Sige. Patangga matapos na dito ka, Charles. Dalawa na lang kayo. Aray, wala. Kapit ka kayo dito, Pe. Hindi naman kasi ganit na yaan dito sa dulo. Sige, ganyan yung guhit. Ala, ba't ako? Ganito na ang hila sa likod. Isang isang ganun lang kita. Okay. 1, 2, 3, go. Sama kayo na. Sama kayo lahat. Ah, yung talo, usok. Talo, usok. Oh, game. Buka ka. Aray, kalay. Buka ka na siya. Usok, talo kayo, talo. Talo guys! Baho.